Mga paghahanda sa New De Venecia Highway para sa Kalutan Dalan nakatakdang tapusin ngayong araw. Malawakang road closure at rerouting ipinatupad. Para sa detalye, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Nakatakdang tapusin ngayong araw ang preparasyon para sa Kalutan Dalan sa kahabaan ng De Venecia Highway sa Dagupan City, isang araw bago ang selebrasyon sa Abril 30. Ayon sa mga organizer, maaga pa lamang isinimula na ang paglalatag ng mga stage at pang-install ng sound system upang matiyak ang maayos na daloy ng programa sa inaasahang pagdagsa ng mga bisita. Hindi naman kami nahirapan in terms of coordination kasi taon-taon na rin naman kaming nandito sa Bangus Festival. Last year, dinagsa talaga kami. So, ngayon, doble yung preparation for safety and security ng mga taong manonood sa amin. Tsaka na rin yung production at tsaka yung artist namin. Kasabay nito ay tinakda rin ng lokal na pamahalaan ng deadline ng paghanda ngayong araw. Samantala, naglabas ang Poso Dagupan ng abiso sa pansamantalang pagsasara ng bahagi ng New De Venecia Road mula alas 12 ng tanghali ng Abril 29 hanggang Mayo 1. Ipinatupad din ang rerouting schema para sa mga motorista mula sa iba't ibang direksyon kabilang daan sa A.B. Fernandez Avenue, Burgos Street, Tapwak Luca Road at iba pang alternatibong ruta mula Calasiao, San Carlos City at mga karatig bayan. Para naman sa mga papasok ng Dagupan City, maring dumaan sa Sitio Dumurog Road o Don Proceso F. Diaz Road patungong Gaudencio Shapno Road. Ugnay nito ay tinalaga ang Poso Enforcers sa mga apektadong lugar para alalayan ng mga motorista habang pinatutupad ang rerouting. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM IFM News. IFM News. IFM News.